Ito na yung finished product namin. Kinilaw from the sea. Fish unlock. Yan. Okay, sarap. Hello guys, welcome back to my channel. Tapos nandito na naman kami ngayon, nangingisda. And dito kami magbe-breakfast. So may nakuha kami kanina, idlayan and anduhaw. So ikikilaw lang namin siya kasi fresh na fresh. So ito yung mabuhay mangingisda. Fish unlock. First time. Fish unlock. Idlayan yung tawag kanino? Ayos. Subul. Matalag ni. Uy, tuna lumod. Fish unlock lumod. Kabuya, kaya bro. Basta na siya na ano? Bagong isda na po do. Anduhaw no? Kabuya, kasi kabuya na. Yun, pinipili na yung isda para sa kilaw namin. Ayan. Mag? Oh. Itong taga Iloilo. Oh, Ayun no, shout out sa taga Iloilo daw. Iloilo, Kato Martinez sa Plido. Ah. Nandito na ako, manonood kayo. Ah. Ayos. Ito naman, anduhaw. Ang huli namin kanina. So ikikilaw din namin. So klase-klaseng isda yung kikilawin namin. And yun no, knifing skill ni Kuya Rigor. And fillet. Yun. Yun. And ito, pinaka-common namin nakukuha is tamban. So halo-halong kilaw. halo-halong kilaw to. Sushi. Yan, Mga knifing skills. taga-hapon. Sige, shout out. Ito na, nalabas naman. Napaka-fresh. Ito talaga yung gusto ko sa pangingisda and sa buhay nila kasi fresh na fresh talaga yung kinakain nila. So kakahuli lang namin ng mga istang to. Tapos kikilawin namin. One of the kind experience na dito kakain sa laot. Si Kuya Rap, sinusubukan yung tinatawag nilang labay-labay. Sibuyas. Luya. Sibuyas and luya. And ginger. Ingredients namin. Lagyan namin ng asin. And ito suka. So nalagyan ko na ng asin. Sukang yung tuba. Sukang ano to? Tuba sa amin. Oh. Ibig sabihin native, no? Oo. Native. Galing sa Native suka. niyog. Galing to sa niyog. Ay mabuksan. Ah, good. Yun. Ayaw ah. Yun. Bilis mo Kuya Rap. Then, lagyan natin suka. Suka na galing sa tuba. Yan. Sarap nito. Tamis nito. Then, lagyan natin pepper. Konti. Pepper to taste. Yan. Ito na siguro yung pinakamasarap na Kinilaw. kinilaw na matitikman ko. Okay na to. Ito na yung finished product namin. Kinilaw from the sea. Kinilaw alalaot. Okay. Wow. Nakain na kami. Ilabas. Normally nagbabaon kami ng babaon kami ng rice. Yan. Na may itlog. Yan. So ito na yung breakfast namin sa laot. Diba? Ito yung mga buhay mangingisda. Yan.
Diba? Provincial life at its best. So enjoy lang muna namin yung pagkain. Hati-hati kami. Sa paborito kong apo. Si Rigor. Okay, sarap. Ang sarap. Yun. Kinilaw. Napaka-peaceful dito sa Laot. Tsaka parang sarap talaga kumain dito. Ibang experience. Para kami may sariling floating restaurant. Kasi parang first class yung pagkain namin dahil sobrang fresh talaga. Sobrang lasa ng isda. So, ang sarap na experience. Dito, makakalimutan mo yung problema mo. Wala kang ibang iisipin kundi damdamin yung pagkain. Yan. Malayo siya syudad. Sobrang layo ng magulong syudad. Ang sarap. Ang ganda ng araw ngayon with the calm sea tapos sunrise. This is provincial life at its best. Busog na kayo. Sunbathing Sunbathing na si Kuya Rap, oh. Okay. Linaw ng tubig. Sarap lumangoy. Dagan ko ha, Kuya. Dagan ko ha. Oh, ayos ha. Okay guys, so hanggang dito na lang ulit. Please like and subscribe for more catch and cook fishing adventure. Until next time, bye bye.